Hello world, this is cocomarTech, and in this video, makikita nyo naman sa title and thumbnail kung anong gagawin natin for today. And yun ay mag-vlog tayo gamit ang Samsung A71. Wait, may case pa pala. Samsung A71. So, today, ang gagawin natin is magpapagupit ako dito sa loob ng subdivision namin dahil iiwas muna tayo sa mall dahil sa coronavirus. And titignan natin kung worth it ba magpagupit ng mura lang. Yung pinapagupitan namin si kay Kuya Manny, dati 50 pesos pero 60 pesos na ngayon. Recently, nagpapagupit ako sa Bench Fix. Kaya titignan natin kung worth it pa rin ba magpagupit sa mura lang kay Kuya Manny since wala na akong pera. Anyway, discuss natin saglit yung cameras ng phone. So, meron kang 4 na lenses, 64 megapixel na main camera, main lens, and then 12 megapixel for the ultra-wide, 5 megapixel for the macro lens, and 5 megapixel for the depth sensor para sa rear lenses niya, rear cameras. And for the selfie camera, meron kang 32 megapixel. So, in this video, tatry natin lahat ng mga video modes. Try natin yung slow-mo, hyperlapse, and yung video mode para sa ultra-wide. Antok pa ako. Kitang-kita nyo naman na hindi pa ako naliligo dahil woke up like this tayo ngayon. Maliligo na lang ako after magpagupit. Lahat ng clips na mapapanood nyo after this ay galing na sa Samsung A71 starting right now. Welcome pala to another episode of TT with cocomarTech. Start na talaga to. Okay, so for this vlog, wala tayong gagamitin na gimbal or whatsoever. Ang gagamitin lang natin is itong mini tripod. Para kung gagawa kami ng mga hyperlapse or time-lapse, may mapapatungan tayo. And kasama natin sa video, si Roxanne. Okay. Ayaw niyo magpakita. So, glimpse lang. Kasi kailangan naka-makeup. Para sa video resolutions ng rear cameras at ng selfie cameras, gumagamit siya ng 2K. So, hindi 4K pero 2K, pero okay na rin. So, 2K 30 frames per second, which is okay for me. Kaya, pumunta na tayo ngayon and magpagupit. Ilalagay ko rin pala in the lower part of the screen kung anong lens yung gamit ko. So, for this video, gamit ko yung selfie lens. Pero I think most of the time, gagamitin ko yung likod para mas maganda yung video quality. Gagamitin natin yung rear cameras. Simba! Yan na! Piatos! Aray ko! Piatos! Nala! Nala! Yan, so ngayon gamit natin yung ultra-wide lens na mayroon 12 megapixels and kita nyo yung bagong gawa naming kalsada. 30 years in the making yan. Dati sobrang rough road. Ngayon, masarap na maglakad, hindi na masakit sa paa. And mapapansin nyo na medyo shaky yung video kasi walang stabilization kapag 2K yung video, pag 2K yung resolution. And kapag 1080p tas in-on yung stabilization para may wobbly effect kaya hindi rin masyadong maganda. So, pipili ka na lang kung gusto niya mas mataas na resolution pero walang stabilization or 1080p na may wobbly effect. So, yun yung magiging trade-offs nyo sa pagpili ng resolution for the videos. Pareho yun sa rear and sa selfie lenses. Ultra-wide lang. Okay, so ngayon naglalakad tayo and dahil mainit, badala tayong payong. And ang ating camera woman ay hindi napapayungan. So ngayon pupunta tayo dun sa mga 3 streets away lang pero hindi ko alam kung open siya ngayon. Kaya iti-take risk natin. Kung sarado siya, edi babalik na lang tayo. Or kung sarado siya, baka sa mall na lang tayo magpagupit. Since kailangan ko na talaga magpagupit kasi yung haba na ng buhok. May nagre-reklamo na sa Twitter. Mukha daw akong pangit daw panoorin pag pangit daw buhok. Dun sa isang channel ko, may viewer na sabi niya ayusin ko naman yung buhok ko. Bibenta akong bahay, pangit na ng buhok ko. Binlock ko siya.
So nandito tayo ngayon sa Julia Salon, pero kay Kuya Manny tayo magpapagupit. So nandito tayo sa along Sunset Drive. So nandito tayo ngayon sa Sunset Drive along Sunset Drive. Nandito tayo sa Sunset Drive sa Brookside Hills. And mapagupit tayo dito. Si Kuya Manny pa iba-iba siya na kung saan siya nagpapagupit, pero nalalaman na lang namin, nakikita na lang namin. So anyway, pasok na tayo. Mukhang nandyan naman siya and may ginugupitan. Kaya pila na tayo. So let's go. Maghintay muna tayo ng ating turn para magupit. Pero mag-picture na tayo ng ating before. So gagawa tayo ng before and after photo. Ito yung before. So, ano masasabi nyo sa gupit sa akin ni Kuya Manny? Worth it ba yung ating 60 pesos? So, kung gusto nyo magpagupit dito along Sunset Drive sa Brookside Hills sa Cainta, punta ka kayo dito sa Julia Salon. Hanapin nyo si Kuya Manny. Galing siya magpagupit. And, comment, galing siya manggupit. So, comment down below ano sa tingin nyo yung quality for vlogging ng Samsung A71. So, halo-halo yung vlog natin for today. Meron tayong hyperlapse, slow-mo, super slow-mo, and ultra-wide camera. And may macro din tayo. Pero yung macro hindi siya pwede for video, pwede lang siya for taking photos. Kinunan natin yung buhok, mga buhok doon. Mukha lang kadire, pero buhok yun. Yun, comment down below kung ano sa tingin nyo. Okay ba ito for vlogging? For me, sobrang okay. So actually, pwede itong gawing pang personal vlog talaga. More than enough na to pag gusto nyo gumawa ng YouTube channel. Kaya worth it talaga yung pera nyo para sa Samsung A71. Hindi ito sponsored video, personal opinions lahat to. And yun, again, don't forget to like this video kung na-enjoy nyo and subscribe. Stay tuned din pala para sa full review of the Samsung A71. So medyo nauna lang yung vlogging with Samsung A71 kasi ginagawan ko pa ng story, kino-conceptualize ko pa kung ano yung gagawin kong style para sa review video natin. So make sure to subscribe and stay tuned for that review video. Ito pala yung vlogging habang naglalakad na walang stabilization with the ultra-wide lens of the Samsung A71. At ganito naman yung paglalakad with the normal lens. Yan, ganito yung itsura ng paglalakad with the normal lens. Comment down below kung ano mas okay, pero for me mas okay yung ultra-wide. Kasi of course malaki yung field of view, mas marami kang makukuha sa frame. So comment down below. So yun, comment down below kung nagustuhan niyo yung video na to or the Samsung A71 for vlogging. And this is cocomarTech, and I'll see you in my next video.